Hindi ba mahirap maging opisyalis ng Liberal Party ngayong mga panahon na ito sa ilalim ni Presidente Duterte? Depende talaga yan kung ano yung sinusulong na polisiya at agenda para sa mamamayan. Tama ho bang sabihin natin na meron po tayong land dispute na pinag-uusapan, Mayor? Sasabi po natin may nagkakaroon po ng overlapping. Alam mo ba itong malaking game plan na ito? Ang pinaka-point ng lahat ay concentration of power. So kaya nyo ipag-iwalay ang issues at saka yung personal? Kaya. Talaga? Kaya. Nasa tao yan. Nasa leader yan. Kung wala tayong dollars, wala mangyayari sa bill. I wanted to have a seat there for us to have a voice. Yung ulok, korap, wala siyang pakialam dyan. Kailangan dito kayo sa akin. Hindi pera ang kailangan para ibalik ka sa pwesto ng mamamayan kung hindi performance. Build up a civilization of love and a culture of life. Ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Ginugunita ngayong ika-23 ng Nobyembre ang ika-9 na anibersaryo ng Ampatuan Massacre, kung saan 32 journalists at 26 pang sibilyan ang walang awang pinaslang. Makalipas ang halos isang dekada, wala pa ring nakakamit ng hustisya ang mga pamilya ng biktima. Paano nga ba susulong ang isang demokrasya kung pinapatay o di kaya na may binubusalan sa bibig ang mga mamamahayag sa ating bansa? Para higit na busisiin ang estado ng media freedom sa kasalukuyan, makakasama natin ngayon dito sa So to Speak Issue 101, sina Deng Pangilinan, ang presidente ng Pampanga Press Club, at si Justin Dizon, isa sa mga national directors ng National Union of Journalists of the Philippines at isang guro ng journalism sa Holy Angel University. November 23, 2009. 58 katao ang walang awang pinaslang sa bayan ng Ampatuan sa lalawigan ng Maguindanao. 32 sa mga biktima ay pawang mga mamamahayag. Itinuturing ang insidente bilang single deadliest attack on media sa kasaysayan ng mundo. Pangunahing suspect sa nasabing krimen sina dating Datu Unsay Mayor Andal Ampatuan Jr. at mga kapatid nitong sina Zaldi Ampatuan at si Datu Sajid Islam Ampatuan. Ang kanilang ama na si Andal Ampatuan Sr. pumanaw sa loob ng bilangguan noong Hulyo taong 2015. Makalipas ang 9 na taon, wala pa ring desisyon sa nasabing kaso at patuloy pa rin sa paghahanap ng hustisya ang mga naulila ng mga biktima. Mula noong magwakas ang diktaturyang Marcos hanggang sa kasalukuyan, aabot na sa 185 mamamahayag sa Pilipinas ang napapaslang. Pinakamaraming kaso ng media killings ang naitala sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulo at ngayon House Speaker Gloria Macapagal Arroyo, kung saan 103 ang namatay. 32 media workers naman ang kinitilan ng buhay sa ilalim ng Noynoy Aquino administration, habang 18 mamamahayag ang pinaslang sa ilalim ng termino ng kanyang ina na si dating Pangulong Corazon Aquino. Mula nang maupo si Pangulong Duterte hanggang sa kasalukuyan, 12 media workers na rin ang napapatay. Paano nga ba nakakaapekto ang mga ganitong klaseng krimen sa larangan ng pagbabalita sa ating bansa? Ano nga ba ang estado ng pamamahayag sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon? Totoo nga bang malaya ang media sa mga panahon ngayon? Welcome sa So to Speak, Kong Deng. Thank you very much, Ma'am Soriano, for inviting me dito sa popular mong programa. Salamat, nakarating ka. At Justin, thank you rin. Thank you very much po for having me, ma'am. Ano nga bang eksaktong taon nangyari? Kung 9 years ago? Yes. It was 2009 at doon sa bayan ng Ampatuan sa Maguindanao.
ay nagkaroon ng filing of candidacy si then Vice Mayor Toto Mango Dadato. And he was running for the gubernatorial post, challenging Dato Unsay Mayor Andal Ampatuan Jr., yung anak po ng dating late governor ng Maguindanao na si Andal Ampatuan Sr. So 58 people ang nagpunta doon sa convoy para mag-file po ng candidacy niya at yun nga no, it's an ill-fated day kung tawagin nagkaroon po ng massacre doon sa mismong lugar na yun. Nung mabalitaan mo yung pangyayaring yun, Deng, ano ang naging dating sa'yo bilang isang media man? Marami sa ating mga kasama sa Pampanga Press Club ang nagulat, no, nabigla, dahil hindi biro yung mga namatay na napakaraming mga journalists in one day, no? In one day. So, nagtataka tayo bakit nangyari yung mga ganung mga karahasan, no? Lalo na yung mga kasama natin sa media ay sumama lang dun sa convoy para i-cover yung filing of candidacy ng Mango Dadato, yung asawa niya. Yeah, kasi nagpa-substitute yata, siya yung nag-represent para mag-file para sa kanyang asawa. At doon, yun nga, tinambangan sila. At doon sa ginawa ng mga ampatuan, talagang gusto na nang ubusin yung nandun sa convoy, lahat. Kaya ang nakikita natin doon talagang collateral damage din yung ating mga kasamaan sa media. Although ang gusto talaga nilang patayin doon yung mga kalaban nila sa politika. Kaya lang dahil itong mga Mango Dadato ay gusto rin nila masiguro yung kanilang kaligtasan. Kaya nagsama sila ng media para kasi feeling nila secured sila kung meron silang kasama media. Pero hindi nangyari yung mga iniisip ng mga Mango Dadato. Kaya nadamay itong mga kasama natin sa media dahil iba pala yung plano ng mga ampatuan na lahat ng kasama doon sa convoy ay uubusin nila. Oo. Meron nga tayong tinatawag na napakahalagang prinsipyo na no story is worth dying for. Anong masasabi mo dito, Justin? There's no story worth dying for. Totoo yun, no? Bilang mga mamamahayag, responsibilidad naman natin na maging critical at dun sa mga pupuntahan nating mga lugar at isipin din natin, pag-aralan natin in advance kung ano yung mga naghihintay sa atin. Ito nga lang nangyari dito sa Maguindanao, no? Hindi naman natin sila sinasabing nagkaroon ng pagkakamali doon dahil lalabas na victim blaming yon at sila ay trabaho nilang mag-cover and they were there to join the convoy and to cover the filing of COC, no. Nabanggit mo nga no na dapat walang victim blaming. Sa wari ko kahit naman yung mga kasamahan nating namatay, naging biktima ay hindi sukat akalain na sila'y uubusin, no? Doon sa Maguindanao, nung araw na yon, hindi Kasi ba? inisip na rin nila yung kanilang safety, kaya meron silang sariling sasakyan Hindi sila sumama, hindi sila nakasakay doon sa mismong kandidato. Nakahiwalay sila sa sasakyan. Yan, isa sa mga security measure yan Dapat wag kang sasakay doon sa mga politiko, na mga personality, lalo na kung mayroong mga threat talaga para maiwasan yung aksidente. Kaya sila naman doon sa kanilang judgment, talagang pinorektahan nila yung sarili na medyo malayo nga sila sa convoy dahil maraming sasakyan, kaya malayo din sila. So akala nila safety sila. Hindi nila alam na meron palang ibang plano yung mga ampatuan. Kaya dadamay sila. Mula noong mangyari yon, maraming iba't ibang mga reaksyon ang lumabas. At ang reaksyon ay varied, ano? Mula doon sa nag-aanyo o nagmimistulang victim blaming. Mangyari kanya ako binabalikan itong mga pangyayari 9 years ago doon sa Maguindanao ay dahil mula noong mangyari yon, maraming iba't ibang mga reaksyon ang lumabas. At ang reaksyon ay varied, ano? Mula doon sa nag-aanyo o nagmimistulang victim blaming. Pero meron din mga tahasang nagsasabi na malaking pagkakamali daw
para sa media ang sumasali sa convoy ng mga politiko sa isang halalan. Kasi ito daw ay nagpapakita sa kalaban ng parang pagkampina nila doon sa kalaban sa politika. Ano ang pagtingin mo rito, Justin, bilang isang mamamahayag at bilang isang guro ng journalism? Doon sa usapin na yun kasi napakadali para sa atin. Halimbawa, din na lang sa setup natin sa Pampanga, sa Central Luzon, na posible yun kasi meron tayong mga service vehicles sa may mga crew cab tayo kung tawagin pag may Yes. coverage tayo. Oo. At meron, nasa urban setting tayo. Pero banggit ko nga kanina, I was there last Sunday and nakita ko yung lugar, hindi talaga siya ganun ka-accessible. So, at marami doon sa mga community journalists natin, they go at their own risk. Kumbaga, walang company car na pinoprovide, walang mga service vehicles na Walang mga binibigay. suporta. Walang mga suporta, no? Lalo na doon sa mga At mahirap din ang buhay. Mahirap ang ng buhay. mga Mahirap ang buhay ng mga journalist, ng mga bidyang probinsyano. Eksakto, Diba? oo. Tayong mga taga-probinsya talaga. Iba yung trabaho natin dito, iba yung buhay natin kumpara doon sa mga media nasa Manila. Oo, pero mas mahirap ang buhay ng mga media nasa Mindanao. Oo, mas mahirap Oo. yun kasi at least tayo dito, no, medyo maganda pa nga kumpara sa Mindanao. Sabi nga ni Justin, yung mga media outfit nila doon maliliit lang. Wala naman mga service vehicle. Walang means, ano? Walang means. So, minsan, ang ginagawa nila, ang magpo-provide ng kanilang mga sasakyan para makapag-cover lang, para makasama lang sa coverage, ang mismong mga ibang mga politiko. Exactly. Sponsor. Exactly. Wala naman silang choice kung hindi sumakay doon dahil gusto rin nilang makakuha ng istorya, gusto rin nilang makakuha ng mga litrato. Tama. Diba? Kasi napakahalaga sa isang photographer, sa isang writer, na masasaksiyan mo mismo yung pag-file ng isang kilalang kandidato, lalo na kung doon sa lugar nila medyo mainit yung labanan, controversial, kaya yan ay halos ang inaabangan ng mga kababayan natin na gusto makakuha ng mga balita. So dito sa pinag-uusapan nating massacre na naganap 9 years ago, kailangan maging malinaw na walang puwang dito ang pagbibintang doon sa mga naging biktima. Oo. Pagkat ang mga biktimang ito ay biktima ng isang sistematikong karahasan ng impunity na matagal nang nagaganap sa Mindanao, kung saan Tsaka pinlano. pinagplanuhan Pinagplanuhan at ang yan. mga nagplano nito ay mga warlords talaga. At malalaking mga warlords. Justin, i-share mo o ibahagi mo sa amin, sa mga manonood, yung naganap na nag-fact-finding ba kayo? Itong ginawa natin dun sa bayan ng Ampatuan sa Maguindanao ay komemorasyon nung ikasyam na taong pangyayari nga nitong karumal-dumal na massacre. No? At doon nakausap natin, actually, yun nga sa nabanggit kanina ni Sir Deng, maidagdag ko lang, may mga ibang media na nakasama natin na they were supposed to be there during that time. Aro, ganun ba? At days before, siguro mga 3 days before, na natunugan nila na babanatan daw ng pamilya Ampatuan ang convoy ni Mango Dadato. And ang kanilang thinking is magkakaroon ng exchange of firefight between the two families, clan. At alam naman natin sa mga ganong area normal nangyayari yung mga yan. Patayan talaga Patayan ang talaga. ano doon. So yung mga kasamahan nating ibang media is sabi nila, they decided not to push through sa Maguindanao Okay. at hintayin na pumutok na lang itong firefight at saka mag-cover after. Okay. Etong mga sumama, they were thinking na firefight, kaya nga sabi ito, medyo lumalayo at hindi nakasakay, pero never they thought na magiging ambush siya at haharangin sila. Alas 6 daw ng umaga, nung nangyari yung insidente at nag-text na sa kanila at hinarang kami ng pamilya ng Ampatuan convoy, mga guard ganyan. And doon sa mismong, papakita natin sa video, doon sa mismong kalsada ng intersection na yun, they were led to this hilltop at naghihintay na yung backhoe. So, yung sabi ni Sir Den kanina, it was premeditated. Oo, pinagplanuhan. Pinagplanuhan talaga. At makikita Kasi na parang nandun na yung Hukay. hukay na paglilibingan Hindi di ba? rin pati sasakyan, ililibing nila. Oo nga. Wala silang ititirang mga ebidensya. Oo. Yun ang gusto nilang mangyari doon. So, ganun ang nangyari. Totoo yun. Nakita natin doon. So, nung napunta tayo doon,
nagkaroon tayo ng konting programa, nagkaroon ng misa para doon sa mga biktima at interfaith ceremonies para doon sa mga kapatid nating Muslim. At yung mga pamilya nila nagsalita, may mga nagtanghal, mga nakapangingilabot doon, ma'am, ay yung mga bata na gumawa ng kanta para doon sa mga yumao nilang mga magulang na nandun lang para magampanan yung kanilang trabaho. So sabi nga ng mga iba nating kasamahan na imagine kung tayo yan na nagko-cover tayo dyan. At ganyan yung mangyayari sa atin. Sabi parang, nung nangyari po kasi yun, that was 2009, I was still in second year college. So, I graduated 2011 and mga 8 years na rin akong nasa media ngayon. At hindi ko alam na ganun pala yung maramdaman ko pag nandun ako dun sa ground na yun. I was looking at the ground na dito hinukay, dito binaon yung sinasabing mga sasakyan. At yung mga pamilya hanggang ngayon, sariwa pa rin sa alaala nila. Alam nila anong eksaktong oras, paano yung pagkakasabi sa kanila ng masamang balita, anong oras nag-text sa kanila. And it was about that morning of November 23 nung nangyari nga yun. At yung iba, nalaman na nila hapon. Actually, na-break yung balita na yun. Lunchtime, sinabi na convoy ni Vice Mayor Mangu Dodatu nawawala. So, nung kinagabihan, ayun na nga at nalaman natin na ganun ang nangyari. At hanggang ngayon, wala pang hustisya nakakamit. Wala Kasamang pa. din. Yung ibang mga suspect namatay na nga eh. Yung ama, yung dating governor, no? Namatay na. So, yung iba namang mga dating mga witnesses na sinasabi, bumaliktad na rin. Baga, merong mga extra-legal na ginagawa rin yung mga kampo ng mga ampatuan para tumagal siguro itong paglilitis o kaya maabsuelto sila. Alam mo naman, sinasabi nga natin, justice denied, di ba? Pero hindi ba organisa o nagtayo ng isang body si Presidente Duterte para pabilisin yung pagresolba ng mga kaso kung saan involved yung mga may mga pinaslang na media o involved yung media, Justin? Ano nangyari dito? Ito sa kakalalabas lang na balita, no, itong over the week lang naman. At sinabi nga ni Acting Prosecutor General Richard Anthony Fadulion na nag-file na kasi ng formal offer of evidence, no, si Andal Ampatuan Jr. At ina-expect natin na sa mga darating na araw, sana araw nga, no, o kundi man linggo o buwan, mas mapapabilis na magkakaroon na ng desisyon ang korte ng yung Quezon City RTC Branch 221. At sa ganun, syempre ang hinihingi natin is conviction. No? So from there, malalaman natin na kung ano ba yung talaga magiging desisyon. Nga lamang, ang problema dito, nakausap natin yung mga ibang human rights lawyers na parang the case was designed to fail. Kasi meron tayong tinatry na 197 na suspects. At ang gusto sana, halimbawa na lang si Attorney Chel Jokno nabanggit niya nung nakapanayam natin, ang sinabi niya dapat itry na lang muna o itong mga primary suspects, meaning yung Ampatuan family nga na sabi ni Sir Deng, namatay na nga yung governor, dating governor. Yung ama nitong si Andal na nakakulong ngayon. At ayun, no, imagine kung 198 yun at napakarami na ng mga papel na tinitignan ng judge at pag yun, may mga motion pa. So, tumatagal talaga. So, kaya siguro ganun na lamang din yung understanding nitong mga pamilya na to. Kaya naman, nung ginawa nila yung krimen, hindi sila natakot dahil alam nila na, tatagal to at hindi kami, not anytime. Sa kasaysayan natin dito sa media ng Pampanga, meron na ba tayong mga karanasan ng mga karahasan o meron ba tayong mga kasamaan na sa media na threaten ang buhay o binawian ng buhay? Kasama din sa iyong karanasan, sa ilang taon ka nang nasa media? Exactly 30 years ngayon. 30 years? Napakatagal na rin, ano? 3 dekada. 3 dekada. Sino ba yung mga nakasabayan mong mga lokal na media? Mga local, si Kumare Tonet. Yan ang talagang kasabayan. Kasi classmate ko si Hindi ko Tonet. katakalain na 30 years na rin sa... Yung sa national naman, ang halos kasabay kong sa national, sina Ma'am Jessica Soho, yan, sina Chari Villa, yan naman kasing edad ko yan hindi kami nagkakalayo. Okay. Yan ang mga kasing edad namin na pumasok sa media ng panahon na yun. Oo. At
Sa kasaysayan natin dito sa media ng Pampanga, meron na ba tayong mga karanasan ng mga karahasan o meron ba tayong mga kasamahan na sa media na threaten ang buhay o binawian ng buhay ng dahil sa practice ng kanilang journalism? Sa aking pag-record, wala akong alam na may record dito sa Pampanga na pinatay na media. Pero siguro mga threaten, merong mga several occasions na tinatakot nila. Pero yung mismong pinatay na media dito sa Pampanga, wala akong ma-recall na isang aksidente. So far, wala. Maski na nung panahon ng diktaduryang Marcos? Maski nung panahon ng diktadurang Marcos, walang binabanggit sa atin kinukwento sa atin yung mga mas senior sa atin. Sila Bong, sila Bong Lacson, sila Ding Cervantes. Yung maong uncle mo, si Papa Toy Soto. Yan. Madalas kong nakakwento yan. Wala namang kinukwento sa akin. Wala namang ganon. Oo, walang ganon. Although may mga harassment. Harassment kasi, meron, mga threat Pero meron. yung Tsaka mga libel cases, yan. Ayan, marami. Marami. Sa kasalukuyan na pag-aaral, mga nasa ilan na ba ang mga journalist o mamamahayag, media people na napaslang dito sa ating bansa? Ang datos natin ay naitala na natin after ng Marcos era. So umabot yan ng 185. Ang pinakamadaming makikita natin dyan ng panahon po ni former President and now House Speaker GMA. At sa ngayon po, meron naman din tayong mga naitatala na mga killings pa din under Duterte administration as well as 12 mula po nung maupo si Pangulong Duterte noong June 30, 2016. Yun po, 12 po ang bilang ng mga napapaslang. So tama din yung nabanggit ni Secretary Andanar na sa panahon ni Presidente Duterte, bumaba yung bilang ng media killings. Halos siguro. Kung titignan natin, pero 2 taon pa lang si Presidente Duterte at nakakalabing 2 na. So kung i-multiply natin to on the rate na ganito siya sa 6 na taon, aabot din yun. Pero kailangan din natin tignan kung yung ibang mga pagpatay sa mga media related sa kanilang trabaho. Kasi yung iba naman hindi naman related sa kanilang trabaho. Oo, pero ito related. Ito ay mga media-related killings. Media-related killings. Itong 12 sa panahon ni Presidente Duterte. Like for instance, yung recently, yung sa Bicol, sinaksak yung isang correspondent ng Philippine Star. Pero hindi naman related dun sa trabaho niya dahil yung nanaksak sa kanya, merong diferensya sa ulo. Nagkapikunan sa basketball. So may ganun mga insidente. Yung iba naman, personal o business sa mga pamilya, ganun. So, yun din, meron ding mga ganung mga insidente. Hindi lahat naman na namatay na mga media may kinalaman dun sa kanilang trabaho. Yung latest natin, yung sa Nueva Ecija 2006 po. At ito ay hindi siya nabilang dahil nga ito ay hindi related sa kanyang trabaho. At dati siyang media practitioner na nung nangyari yung krimen, wala na siya sa hanay. Kailan ito? 2006. 2006. Hindi yan isinama. Hindi na sinama dun sa tala ng mga media killings. Ang media killings nagaganap all over the world Hindi lang dito sa Pilipinas. Pero ang Pilipinas, nagra-rank ng pang-ilan sa pinaka-dangerous places to be a journalist. Sa isang artikulo, nasa pang-5, tama ba? Worldwide. Pero merong isang controversial ngayon internationally, yung sa Saudi Arabia. Oo nga, UK, grabe. Grabe yun, di ba? Grabe yun, oo. Yan, mga high-profile case na yan, media killings yan. Yung sa loob pa ng mismong embahada. Consulate diba? office, Oo, diba? Nakakapangilabot kung iisipin mo. Sinundan ko nga yun sa international news. Tapos sinasabi ng CIA, pinipinpoint nila yung prinsipe ng Saudi Arabia, ang utak, ang nag-utos. Doon sa pagpapaslang. Pagpapaslang. Ito, minmutilate ang katawan, hindi ba? Yeah. Grabe. Sa iyong pananaw, Justin, malaya nga ba meron ba tayo talagang matatawag na ating genuine na freedom of the press dito sa ating bansa? Sa aking pagtingin, hindi ganun natin maituturing na genuine yung freedom of the press na meron tayo sa kasalukuyan.
ayun nga, gaya nga nung t-shirt ko na nakalagay ngayon, ito ay kakabuo lang na koalisyon, Freedom for Media, Freedom for All Coalition, na pinasimulan ng Philippine Center for Investigative Journalism, Center for Media Freedom and Responsibility, National Union of Journalists of the Philippines, at yung Philippine Press Institute. At dahil nagkaroon ng ganito, dahil nakikita nila na mayroong atake doon sa media in general. So, yung nabanggit natin kanina, ma'am, na relatively, sabi ni Secretary Andanar, mababa ang mga killings ngayon sa panahon ni Duterte. Pero gaya nga ng claim namin sa NUJP, the media is under attack in a different form right now. At ano tong mga forma na to? Ito yung pagbabanta. Noong May 31, 2016, no? At hindi natin makakalimutan na binanggit mismo ni Presidente Duterte na president-elect siya during that time na it's not because you're a journalist, sabi niya, you're exempted from assassination if you are a yung usual na In mura his niya. own words. Yeah, In his own words. Galing sa kanya sa bibig niya yun. No? So, nakakabahala kung ang presidente ganito ang kanyang pagsasalita laban dun sa mga mamamahayag na alam naman natin gaano ka-importante ang tungkulin sa isang demokrasya. So, sa mga ganun, at kung titingnan din natin ang bilang mula nung maupo ang Pangulong Duterte, meron tayong mga 99 cases hanggang June 30, 2016 hanggang October 31 ng harassment at attacks against media. Sama-sama na po yan, may mga online harassment na napakadami ngayon dahil yung mundo ng social media, nandyan ang pagpatay, nandyan yung shooting incident, mga pagtatanggal ng mga article, censorship, at kung ano-ano pa, no, yung mga pagte-text na itigil mo na yung report mo. So, yun po, bagamat kaya mong ilabas ang iyong balita ng malaya, yung mga consequences naman after. So, ito ay nagka-create ng chilling effect sa hanay ng mga media. Nang dahil dun sa chilling effect nung ganong mga pagbabanta, sila na mismo ang nagse-censor sa sarili nila. Anong masasabi mo dito, kasamang din? Nang dahil dun sa chilling effect nung ganong mga pagbabanta, sila na mismo ang nagse-censor sa sarili nila. Anong masasabi mo dito, kasamang din? O siguro yan, kasama rin dun sa pag-iingat nila. Kasi mayroong bantay. Sabi nga natin, hindi naman worth yung isang balita sa buhay ng isang tao. Pero sa kabilang dako naman talagang, doon natin nakikita na talagang mayroong panganib sa press freedom. At hindi lang naman ng press freedom na pinag-uusapan natin sa gobyerno. Even sa mga negosyo, meron din yan. Lalong-lalo na, kanina binanggit ni Justin, partially siguro talagang hindi tayo malaya. Kasi ang sa akin pananaw dito, kasamang Sonia, usually yung mga media entity, kundi pag-aari ng mga politiko, pag-aari ng mga malalaking mga negosyante. Kaya minsan wala tayong independence kasi nakikialam sila doon sa editorial policy natin. Dahil meron din silang pinoprotekta ang mga interest nila. Kaya napakahirap talaga na magkaroon ng total na press freedom. Hindi lang dito sa Pilipinas, even sa ibang bansa. Yung mga malalaking interest group ang may-ari ng mga media entity. Kaya lahat yan, hawak nila yung mga editorial group niya na nakakapagdikta sila kung anong mga istorya ang dapat lumabas at hindi dapat lumabas. Wala ka namang magagawa dahil nakikipagtrabaho ka lang. Kaya talagang napakahirap. Kaya ako, naisipan kong itayo yung online, yung iOrg. Oo nga, yun nga sana itatanong sa iyo. Kasi nakita ko na yung panganib Dito na lang sa atin sa Pampanga, iilan yung mga national local dailies dito ang nagsara because of some political interest na naisulat, naipalabas doon sa dyaryo nila na hindi nagustuhan ng mga nagmamayari, kaya sinara nila yung kanilang mga publication. Doon ko nakita na paano naman yung mga kagaya kong mga reporter, mga journalist na nag-aral ng 4 na taon. Tapos, because of that, bigla na lang isasara yung mga
newspaper nila, o TV At nila. kabuhayan nyo na at pamilya ang At saka tinatamaan. profession mo. Saan ka pupulutin ngayon? Saan ka pupunta? Yeah, tama. Kaya ako, ang ginawa ko, para magkaroon din ng editorial independence, yung ang Pampanga Press Club, naisipan ko na itayo itong online. Para sa gano'n, pagdating ng panahon, kung yung mga ibang mga newspaper, ibang mga radio station, ibang mga TV station, gusto nilang magsara, gusto nilang tanggalin itong mga kasamahan natin dahil ayaw nilang dahil gusto nila magkaroon ng editorial independence, at least dito man sa amin nagagawa namin ngayon yan sa Pampanga Press Club. Dahil ang nagmamay-ari ng iOrbit News ay ang Pampanga Press Club. Kami mismo mga miyembro. Walang politiko, walang negosyante behind this. Kaya meron kaming editorial independence dito na isusulat namin, napapapublish namin yung mga gusto namin na walang kumokontrol. Ang daming information na lumabas kaugnay ng kung papaano nakokontrol maging ang mga halalan, paghalal ng mga presidente ng mga bansa kahit nasa Amerika, hindi lang dito sa Pilipinas, nang dahil dito sa manipulasyon ng tinatawag nating social media. May mga nagsasabi na mas lumaya nga daw tayo dahil ngayon pag pinag-uusapan natin ng media, kasama na yung social media. Lahat daw ngayon pwede mong sabihin. Walang bawal. Kanya, paano daw sasabihin kasamang Justin na hindi malaya ang media sa ating bansa? Ang kalayaan kasi ng pamamahayag, hindi lang naman basta kalayaan, kundi mayroong responsibilidad na katuwang yan eh. At kailangan din naman ang gagawin natin as media practitioners, no, yung mga lalo na yung mga nasa hanay talaga ng pagbabalita, kailangan magkaroon sila ng fact-checking at sa ganun hindi mapalaganap yan. Doon sa usapin ng yung paglaganap ng fake news, no. Ito kasi may mga kanya-kanya na Huwag daw gagamitin yung fake news. Disinformation. Kasi daw pag sinabi mong fake news, tayo daw ay nag-aambag o pinalalala natin yung paniniwalang may fake news. Kasi daw, kapag news, hindi fake. Yes. Binago Diba? lang yan, no? Ang tawag natin dyan, black propaganda. Ang tawag daw doon, disinformation. Disinformation. Huwag daw tawaging fake news kasi hindi na daw ma-distinguish o maipag-iba ng mga ordinaryong tao kung ano nga ba yung totoong news na pinaghirapan nating i-gather, buuin at i-broadcast at saka yung mga iniimbento na pinagmumukhang totoo pero peki pala ng mga nasa likod ng disinformation. Yun, so tatlo yan, di ba? Yung disinformation, Misinformation, malinformation. So, pero halimbawa sa hanay namin sa NUJP, naggawa tayo ng isang application sa Google Chrome, yung fake block, kung tawagin, na pag in-install mo to, madedetect niya kung ang isang website merong mga disinformation na may content na gano'n. No? So, at rene-report sa atin. Ang bilang natin dito lamang Setyembre, mula nung i-launch natin yon noong nakaraang taon, nasa 400 websites na nagko-contain ng mga ganitong klaseng balita. At magkakaiba sila ng pinanggagalingan. So, yun nga, may mga, sabi nga ni Sir Deng, black propaganda o propaganda. Etong mga websites na to na merong mga peking impormasyon, kung tawagin, ay merong mga pro-Duterte, may mga anti-Duterte, may pro-Dilaw, anti-Dilaw, pro-Lenny, anti-Lenny. At sinasala namin sila isa-isa. Actually, siguro okay na rin i-announce na yung NUJP ay magiging third-party parang member ng Facebook para mas mapalalim pa, mapaigting pa itong pagpili namin ng mga websites na nagko-contain talaga ng peking balita. Dahil napakadami at makikita mo, iba-iba talaga yung kanilang isinusulong na hindi natin alam kung, yun nga, pwedeng mapanlin lang ng impormasyon para siraan yung isang kalaban nila sa politika. Minsan, kahit hindi politika, ay negosyo. O di kaya naman may mga false claims na iangat yung kanilang pangalan. At ito yung malaking problema na kinakaharap natin ngayon. Bakit nga ba dapat hindi pinanghihimasukan ng estado o pamahalaan ang media? Napakahalaga na maunawaan
ng mga nanunood kung ano nga ba talaga ang malayang media. Kasi lahat nagsasabi, ano bang gusto ninyong media? Kayong nasa media, masyado kayong mareklamo. Ano pa bang kalayaan ang hinahanap ninyo? Masyado kayong maraming pinupuna sa pamahalaan. Ayaw nyo ng kontrol. Ayaw ninyo ng regulasyon. Pero bakit nga ba dapat hindi pinanghihimasukan ng estado o pamahalaan ang media kasamang DENG? Kasi meron tayong responsibilidad sa ating mga kababayan na mabigyan ng sapat at totoong impormasyon kung anong nangyayari, di ba? Kaso naman, dahil nga doon sa mga interest group, ayaw namang ibigay yung mga impormasyon na yon dahil maaapektuhan sila. Kaya doon pumapasok yung pinipigil nila yung trabaho ng mga media. Kagaya na sinabi ni Justin kanina, siguro talagang maging maingat tayo at saka maging responsable. Kasi yung iba namang kasama natin sa media, minsan siguro sumusobra din, lalo na meron din tayong responsibility. Hindi naman absolute yung kalayaan natin. Kailangan may kakaibat na responsibilidad yun. Kailangan i-verify natin yung mga datos natin, yung mga statistics natin, yung mga information natin. Hindi lang tayo basta magsusulat base dun sa sinasabi ng iyong source. Dapat yung sinasabi ng source na yun, kung may kinalaman ito sa corruption sa gobyerno, kailangan mayroong mga supporting documents na magpapatibay dun sa sinasabi ng ating source. Para sa ganon, mas credible yung ating istorya. Kasi kung i-quote lang natin yung isang politiko o isang local official o isang national official, wala naman siyang binibigay sa ating mga dokumento, sa bandang uli, pwede rin naman niyang i-deny yun eh. Minsan may excuse nila na misquote ako. Tayong kawawa, tayong mga media. Pero kung meron tayong pinanghahawakang mga dokumento base dun sa mga sinasabi niya, at least matibay ang ating mga istorya. At dito lilitaw yung pagkakaiba ng totoong media at ng mga nagpapanggap na media na siyang malaganap sa social media. Tama ba, kasamang Justin? Yes, ma'am. While we empower the people, no, yung citizen na magkaroon ng citizen journalism at i-practice nila yun, syempre, halimbawa, I understand CLTV has been doing this for so many years now. And we just don't get news from them now na basta-basta. We do workshops, nakausap natin sila, we teach them kasi we believe na yung journalism kasi is very vital in democracy. Kasi gaya nga nung nabanggit ko dun sa isang klase ko, parang democracy is product of informed decision. And without informed decision, without journalism, walang informed decision yung tao. So, hindi ka lang basta nagkwento, yun na yun. Napaka-importante na yung kinikwento mo, gaya nga ng sinabi ni Sir Deng, dapat totoo. Nag-fact check ka, research ka. Ito yung lagi nating sinasabi. Pag yung source mo, sinabi niya, it is raining cats outside. Your job is not to write about it's raining cats outside. Your job is to look outside the window and to see whether it is really raining cats. Dapat critical ka and you write it down. You just don't say na, sinabi ni Mayor ganito eh. So, you don't take that's absolute truth. At ganun po yung sa atin, no? Sabi nga din ng, naalala ko nung nakausap din natin sa programang to, si Ma'am Tonet Orejas, sinabi niya it's storytelling. While you do your stories, you are already fact-checking. You verify na din, no? So, hindi lang siya, sige, narinig ko lang eh. So, hindi lang po ganun, no? Classic example, yung last week, yung viral, si Congressman Lasatin. Diba? Classic example yun. Hindi sila nag-verify ng kanilang mga facts. Ano nangyari? Nakuryente sila. Yung binalita nila na yung sasakyan na nag-viral ay anak daw siya ng congressman. Yung plaka may number 8 ay sasakyan ni Congressman Lasatin yun. Pero nangyari in the end, hindi pala. Diba? Pero sabi ko nga, nadungisan na yung pangalan ng tao eh. Yun eh, titingnan natin, irresponsible journalism yun eh. So dapat chinek muna ng mga nagsalitang mga reporter yung kanilang datos. Nakita lang kasi nila sa TV, sa video, na yung plaka number 8, ang inassume nila, yung sasakyan na ngayon dahil nasa Pampanga, ang nagmamayari, congressman sa Pampanga. Kailangan mas patalasin natin yung ating
yung ating mismong pag-research, pananaliksik at magve-verify talaga. Kasi halimbawa, doon sa istoryang yun, pwede mo naman sabihin ikaw reporter. Iniimbestiga na po natin kung kanino po yung plakang number 8 na yan. Dahil ayon po doon sa biktima, yung daw pong sasakyan na to ay pag-aari ng isang congressman. Dapat ikaw rin i-research mo yun. Pero pwede mo nang sabihin yun, di ba? Hindi directly na sinasabi mo na pag-aari yun ng congressman, di ba? Okay, pwede mong sabihin na ating pong iimbestigahan yan. Kung yung nga pong sasakyan yan ay pag-aari ng ganito, ganyan. Tama. Hindi yung directly, ang yabang mo. Pero ang Congress- nagsimula yata nitong istorya national di ba? nag-viral kasi dahil sa media, national media. At pinick up naman ng ilan dahil nga sa... Pero mas Pangalan- mabilis talaga pag social media. Social media mabilis. Mabilis talaga ang social media. At saka mabilis yung conclusion ng mga tagasunod ng social yung mga nagbabasa. Kaya makikita mo daming mga reaction negative reaction. Maraming mga issues ngayon, pero nag-iiba ng mga anyo. Isang halimbawa, itong reaksyon ni Albayalde, General Albayalde. Sa probinsyano. Dito sa paborito ng Paborito paborito mo rin. Na Probinsyano. sino bang hindi may paborito kay Coco Martin? Kapampangan yata yan. Di ba? Napakagaling na bata niyan ito ba ay isang anyo din ng pagsikil sa karapatan sa larangan naman ng sining? Kasi itong wala bang karapatan, halimbawa, ang mga producer, ang mga scriptwriter na mag-isip ng mga plot ng ganyang mga istorya. Ito bang reaksyon ni General Albayalde para sa inyo ay katanggap-tanggap, Justin? Sa akin bilang isang gumagawa rin ng pelikula at Oo nga. nakabilang naglabas kami ng statement yung film community kamakailan na talagang tumutulig sa dito. Actually nagsimula pa to noong martial law anniversary. Tama. Oo. Nagpalabas ng si J.L. Burgos, naglalabas siya ng isang documentary, yung Portraits of Mosquito Press. Yes. At yung mga iba nating kasamahan, like si Direk Kit, yung Kip, yung Liway, no? At sinabi ng AFP, nagre-recruit daw ng mga NPA, itong mga universidad na to, na nagpapalabas ng mga pelikula featuring yung mga atrocities of the martial law era. So, syempre, nakita natin na problematic to kasi hindi dahil nagpalabas ka ng pelikula tungkol sa martial law nagre-recruit ka na ng mga NPA at dahil gusto nating pakita na anong nangyari totoo nung mga panahon na yon. At hanggang ngayon naman itong sa probinsyano, ako kasi bilang mamimilikula din naniniwala ako na yung sining is a reflection or din ng kung ano yung tunay na pangyayari, no. So sa ating lipunan. exactly, itong mga artists na to nagsusulat sila, nakakaisip sila ng mga ganitong kwento dahil kung ano yung nangyayari. Batay doon sa mga realidad na ginagawa nila. So, nakakatawa lang na ang kababayan natin na si General Albayalde nung panahon nung yung probinsyano. Nung matinong pulis. Nung matinong pulis. Si Cardo, di ba? Oo. Gustong-gusto nila at ngayong nagka-problema. Pinopromote pa nga nila noon. Ngayon na naging rebelde yung dating pulis, ayaw na niya. Pinapapalit diba? na nila. So, yes. Actually, yung question nila doon yung ang involved ngayon, hindi magandang himayin ngayon, yung PNP chief, sila yung involved doon sa mga... Sinusundan mo ba yan gabi-gabi? Yes! Oo. Criminal activity. Oo. Pero sabi ko naman, meron naman disclaimer, di ba? Yes. Na sinasabi naman, ang lahat ng mapapanood nyo, mga pangalan, mga lugar, ay puro katangisip lamang. Hindi naman ina-allude sa isang particular na kung titignan mo din yung plot ng istorya, may nangyayari din sa tunay na buhay. Di ba? Pero hindi naman 100% gano'n. Ang sinasabi sa istorya, merong mabubuting pulis, pero meron ding mga masasamang pulis. Ganon din sa mga politiko, merong mga mababait na politiko, meron ding mga masasamang mga politiko. Yan kasama sa lipunan yan. Yan ang, kumbaga, yan ang
taste na gustong nakikita ng mga tao. Pero universal plot nga din kasi yun di ba? Kahit nasa foreign films, Oo. di ba? Talagang ipinakikita din na marami talagang mga law enforcement agents o mga police Na involved mismo. sa Yes, mga exactly. sindikato at mga abusado. At yan ay totoong nangyayari sa ating So, bansa, hindi ba? Oo. Sabi nga nung yung statement natin sa NUJP na tungkol sa issue na to, no, instead na bawalan yung mga TV stations na gumawa ng ganitong mga programa, bakit hindi mas pagtuunan ng pansin yung cleansing ng kanilang hanay, no? Para sa Tama. ganun, kung sila ay naapektuhan na mayroong mga ganito, siguro dapat hindi nila tignan yung mga nangyayari sa labas. Tignan nila yung sa loob ng kampo, ano ba yung mga nangyayari. No? Hindi natin generalize, pero alam naman natin na gaya nga nabanggit ni Sir Deng, mayroong mga pulis na hindi talaga tuwid, no? At nasa baluktot na gawain talaga. At ang media ay tinatawag ng fourth estate, Yeah, di ba? fourth estate, pang-apat. Oo, kasi hindi pwedeng mag-exist ang media na kinokontrol Ng gobyerno. ng gobyerno dahil Oo. hindi na niya magiging meaningless ang kanyang pag-iral. Tama ba ito, kasamang din? Oo, tama. Tignan mo naman natin sa China, sa China, ang nagmamay-ari ng mga media dyan, ng gobyerno. Kaya lahat ng mga impormasyon na lumalabas, aprobado ng gobyerno. Kaya wala naman talaga malayang pamamahayag sa China. Dahil nga ang nagmamay-ari na lahat ng mga media network doon, ang gobyerno. Ni Facebook nga, wala doon bawal Oh. So talagang, depende dun sa bansa, siguro. Depende dun sa mga lugar. So, pero sabi ko nga, wala naman talagang total na press freedom yung mga mamamahayag dito sa buong mundo. Ngayon pinag-uusapan natin ang ika-9 na anibersaryo ng nangyaring Maguindanao Massacre o yung tinatawag na Ampatuan Massacre sa mga mamamahayag at sibilyan. Ano yung mga pinakamahalagang mensahe na gusto nyong iparating sa mga mamamayan, yung hindi journalist, yung hindi mamamahayag? Kasi parang na-desensitize sa isang banda, yung mga kababayan natin, dahil parang uso ang patayan, uso ang EJK, parang hindi masyadong pinag-uusapan ang katarungan o hustisya para sa mga nagiging biktima ng pagpaslang. Siguro sa ating mga manonood, no, mga kababayan natin, suriin nating mabuti yung mga nababasa natin, yung naririnig natin. Siguro, tangkilikin natin yung talagang mga news organization na talagang kilala, na may kredibilidad. Lalo na ngayon, sa social media, maraming nang naglilitaw na in the guise of media, pero hindi naman talaga. Nandyan po yung mga legitimate mga newspaper, mga radio station, mga TV station. Siguro doon tayo tumutok. At meron din namang mga ilang mga online na media outfit na hindi pwede nating pagbasihan doon sa mga istoryang yan. Para at least sa ganun, hindi tayo maligaw, hindi tayo ma-misinform. Salamat, kasamang Deng at Justin. Ano yung mensahe mo? Yes ma'am, dagdag ko lang dun sa nabanggit ni Sir Deng, no? Nabanggit niyo yung EJK. Sa ngayon, napakahirap maging journalist sa panahon ngayon ng war on drugs, no? Dahil may mga kasamahan tayo na Tama araw-araw yan. nagko-cover sila ng war on drugs. Mayroon ako personally kay kaklase ko at ngayon nakakausap ko siya. Pinag-resign muna siya sa kanyang trabaho for 6 months. Bawal siyang mag-cover at meron siyang psychiatrist undergoing therapy dahil ilang sunod-sunod na-expose siya dito sa mga patayan at nagkaroon ng impact sa kanyang personality at pag-iisip niya, no? So, nagkakaroon tayo, kailangan yung mga magkaroon ng training. At yun nga, minsan sinisisi yung journalist, ganito kayo, fake news kayo, bias kayo, etc. No? Pero napakahirap po, maliban sa pinapatay ka na, nakakaranas ka pa ng mga ganitong trauma sa mga coverage mo. At yung madagdag ko lang, yung kampanya ngayon ng NUGP, yung Sign Against the Sign. Ito yung ipinipetisyon natin, yung napalitan yung batas, yung RA 9165, kasi under the Dangerous Drugs Act, optional witness ang media worker. So dahil optional, bagamat dati mandatory to, bagamat optional na, ginagamit pa rin to para sa pilitang pumirma itong mga media workers sa mga drug operations and to testify as witnesses. So may mga kasamahan tayo, for example sa Mindanao, na nakaka-receive ng threat from drug lords dahil nag-testify siya against the witness. Sasabihin nila, pwede namang hindi pumirma, pero pag hindi ka pinirma, minsan kasi yung ibang mga pulis, hindi ka nila bibigyan ng information pag di ka pumirma.
So, ang media po nabubuhay yan sa mga impormasyon sa na pwede nilang ibalita. At kung hindi mo siya bibigyan ng impormasyon, ano na lang ikabubuhay niya. So, we are asking the government na to review and to repeal this provision in that specific law. We launched that campaign just 2 weeks ago, and until December 31 po, no, ilalarga natin itong kampanya. At pagdating po ng pagbubukas ng sesyon ng Kongreso next year, i-forward natin to sa kanila para sa ganun mapalitan nila yung batas. So ayun po, kung minsan nakikita natin na siguro sinasabi nila bias media, sabi nung dating ASEC Assistant Secretary ng Communication, no, na prostitute daw, bayaran daw, no, siguro tignan na lang natin na nasan ba yung ano bang nangyari sa atin nung panahon na wala pang Facebook, saan tayo umaasa ng mga impormasyon. At balik rin siguro natin, no, ano na lang kaya mas paano kaya tayo ngayon siguro kung walang media. Kung walang media. Tama. Nung panahon ng martial law, kahit nung panahon ng mga ng Espanyol, nung panahon ng mga Amerikano at ng mga Kasi Hapon. kung walang media, ibig sabihin, walang tunay na, walang demokrasya, tama. Of course, yung demokrasya natin sa Pilipinas ay hindi pa ganun ka buo, sabihin na natin. Akong paniniwala ko, nasa transition pa tayo sa pagiging tunay na demokrasya, pero mas mainam talaga sa isang demokrasya na may media at may mga debate at natotolerate ng bawat isa, hindi lang ng bawat isang miyembro ng lipunan, hindi lang ng pamahalaan, yung magkakaibang mga pananaw. Yung pwede kayong magdebate nang hindi kayo nagpapatayan, hindi ba? Maraming salamat sa inyong dalawa, sa inyong pagbabahagi ng inyong mga karanasan at kaalaman, at siguro hanggang sa susunod, kasamang Deng at kasamang Justin. Dito po nagtatapos ang ating talakayan sa ngalan po ng ating mga naging bisita na sina Deng Pangilinan at Justin Dizon. Ako po si Sonia P. Soto at itong So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat.